cat versus buhaya, sino ang mananalo? Dad, nakita natin sa mga viral video na sinashare ngayon na may mga pusa na kinakalaban pala ang mas malaking hayop kaysa sa kanila katulad ng mga buhaya, mga oso, mga ahas, mga tigre. Ang tanong ko sa iyo, Dad, bakit ang mga tatapang ng mga pusa na to at may laban ba ang mga pusa na to sa mas malalaking hayop na kaysa sa kanila? Well, una kasi tingnan natin, no? May kasabihan nga, di ba, sa Tagalog na pag ang pusa, pagka na-corner, eh talagang lalaban niya kahit na maliit siya. No? So yung una yun. Ano? Pangalawa, ang nakikita natin dito, yung tapang ng pusa, ay nasindak tuloy yung mga mas malalaking hayop sa kanya. Pero sa katotohanan yan, pag talagang lumabad din yung malaking hayop, malamang madidisgrasya yung pusa, malamang matotodas yung pusa. No? Kaya lang, sa buhay ng tao, ganun din minsan nangyayari. No? Kung nakita ng kalaban mo na handa kang lumaban, handa kang ibigay ang buhay mo sa labanan, at kahit na mas malaki pa siya, minsan nagdadalawang isip yan, minsan na-atras yan. Yung tinatawag ng Saiwal effect. No? Pero sa katotohanan yan, kung talagang ikaw ay na-corner at wala ka na ibang paraan, siyempre laban ka na hanggang katapusan na yan. Ano? Pero sa katotohanan din, pag lumaban din yung malaki at talagang ginamit niya yung kanyang kapangyarihan at kanyang lakas at kanyang kalakihan, malamang madisgrasya yung mas maliit. Pero ito ang nakita natin. No? Kung ikaw ay may tapang, kung ikaw ay handang ibigay ang iyong kakayahan, ang iyong buong katauhan para sa labanan na yun, kung ikaw man ay madisgrasya, handa mo nang tanggapin yun. Kadalasan, meron kang pag-asa na kalabanin ang mga mas malalaki pang hayop o mas malalaki pang kalaban na haharapin mo sa buhay. So, Dad, ang sinasabi mo, ang life lessons na matututo natin dito sa mga cats versus larger animals ay kailangan maging matapang. Kasi minsan, kahit na mahina ka, pero kung matapang ka, mas matatakot pa nga ang mas malalaki at mas malalakas kaysa sa'yo. Tama yun. No? Kung buo ang iyong kalooban at handa kang ibigay ang iyong buhay sa labanan, mas maganda ang chance mo na manalo kahit na mas malaki ang kalaban mo. So, there you have it. Yan ang mga life lessons to learn from cats fighting bigger animals. Nakita na rin naman natin to, no? Yung Vietnam, tinalong Amerika kahit na mas maliit ang Vietnam, pero pinakita ng mga Vietnamese na handa silang lumaban ng ubusan at tapusan, ang Amerika umatras kahit na ito yung mas higit na mas malaki kaysa Vietnam. Ganun ang matututunan natin sa buhay. Ako po si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan.